Marinal daw po sa Indogaboso. Ako po pala si Edward James Sarcia Mopera. Nagibong video po para mapili lindon asin matawan ning scholar para sa pagklasiko po. Demi na po kinakaya ang samuyang gastuson sa pagklasiko. Ini po pala lang sa kuya magura. Babistay ka mo. Ako po si Maria Teresa Sarcia Mopera po. 58 years old po. Ang papa ko po nasa Laguna. Di na po makatrabaho. Igwa po siyang ning hilang na anong hilang mo? Ulit. Hindi siya makatrabaho dahil sa naman. Dahil ka magtrabaho lang. Edad Ano? na. Siya, ika na muna. Siya po pala lang sa kuyang magurang, nagtitida pong pulburon. Dati po, mabintaon po ang pulburon mi. Why kaya dyan, man? Ano? Pare mo ma. Hops! Okay na. Hindi ka mag-ngirit ma. Hindi ka mag-ngirit. Yun na. 1, 2, 3. Ayun na. Dati po mabintawan po ang samuyang pulburon. Dakol po talaga nag-order. Ngunyan po dahil nata. Kadako na po nagreklamo. Ang luto po dahil ni mama na pong lasa. Hindi ka nga parang ngirit. Parang, Masaya ka mga lasa. hindi ka nga parang ngirit. Patal manili. Sige ka ngirit. Parang magpahirap nga ni. Paano nga sa mga lasa? Daro ka pigdadano lang, patal ka maggibo. Dahil po sa kamahalan kang beer na magibo. Kaya sa siya magibo ka offline. Mapahirap ka nga ni kita. Puro sa scholar. Hindi ka Sige nga na, ng sige prano. na. Hindi ka nga ngirit. Garo ka magkaya. Hindi ka ngirit kaya tulos. Napagirit lugod ko. Dati po talaga mabintawan po ang pulburon dahil po nga yun na po to ayun na po kayong lasa magluto niyo. Maayos sa nagibo mo babahirak na. Dapat niya sabihin mo, maluya pong bata. Di ka parang nga may ragal para sa scholar yan. Ganun man niyo. Ayun na. Yun na po to sa pulburon po. Garo nagluya na po ang pulburon mingon niya ni mama. Dati pong trabaho pala ni mama. Ning dating pokpok. Ay, Dachi. Diyan makukasay mong NG. Sabi ko sa imo, saralang mo. Nagingirit ka man kaya. Pukpok na kauragan. Ano ba naman? Di ka magibo. Ang ginigibo mo. Ibig sa kahira ka, maumisang ka. Sa lang ginigibo mo. Video ka, hotline mong pampahirak. Di ka na susubok kayo, magiging pukpok si ina mo. Tanga. Di ka na magibo. Di ka na magibo. Mag-iba ka na kita. Para sa scholar ni. Pagkos para sa ginigibo mo, pukpok na karo ka. Isipin mo, may kabisto ko sa basta sa nagbayad mahiling yan. May kabistado ko sa NCA. Tarantadong iniyo. It's a prank. Pundong. Di pa nga na dagos-dagos nagtataro. Prank. Ganrong. Di pa nga na tapos. Di pa nga final lang subako. Nasabihin ko dati po yung para limos. Hindi. Joke lang. It's a prank.